Ayan po, break time. Kainan time. Ulan na naman. Wala na naman. Sigurado. Break time. Palit tayo ng damit. Si Pasa yung damit natin. Kain. Anong pugot? Kagod. Kagod. Ah, kainan. Ulam. Amo eh. Yan po lakas ng ulan. Sana all narigos. Sana all talaga. Hi guys! Sana all naligo. Hindi na mo yung problema magbasa. Mga bata. Sana all narigos. Ayos talaga yung tropa. Nakikita ko na naman siya. Ay, na naman siya. Oo talaga. May pabulong-bulong pa. Makikita ko naman daw siya. Sana all. Takot maabutan ng ulan. Tumatakbo eh. Tapos na yung break time. Back to work. Umulan po, umulan. Yo. Ay, ribansa pa siguro. Oh, ikaman ranguan. Nakabawi. Kuya Vincent, miss you! Nakabawi. Hindi, ginagawa lang. Ganyan yan. Ganyan. Iniipit lang. Tapos may ano kasi ito pang wala. Good idea. Wala. Pinapakipit siya. Pwede naman sa kapag may ano ka sa pa, di ba? Yung Kalyo. kalyo. Oo. Talaga, na-miss talaga to. Yung kalyo, yan yung ano, yung pag walang bar yan. Pwede rin yan sa... Silyo. Oo. Pwede rin yan sa kalyo. Paano? Oo. Sige daw. Pag may kalyo ka, yung paa mo, ano mo lang dito, tanggalan. Ah, kalyo. Oo. Oo. Pag may kalyo ka daw, pwede daw. Oo. Kalyan. Talagang matatanggal talaga yan. Kalyan. Oo. Oh, mas mabilis yung rider. Tsaka pwede rin to yung ano, yung kapag ano sa mukha. May ibang gamit ba? Ano ko ibang gamit pa to? Basta nakakutuman ka, magkaramdam kita. Pwede ka ba kayo, John? Oo. Wala. Ito yan. Oo. Grabe, paliwa. Oo. Oo. May gamit pa to. Ano? Kapag may kaaway ka, pag may sa ulo to. Patay! Paano ka pala yan? Wala gamit ka? Grabe ka. Ang bata? Dahil Ha? testingin. Wala yung pala tayong gamit. Nasa yung test? Ikaw, ulo mo lang. Ganto ko Oo. Hindi. Ano ba ibang gamit mo? Kaya.
Nag-loading na siya. Loading na ako. Hindi, the best dito, may masampulan muna tayo. The best talaga yun. Pag masampulan tayo. Sa best yun? Kaya isa lang yung mag-volunteer. Yung mag-volunteer lang naman. Yung ikikis-kis ko lang sa... Ano yun pa yun? Kahit ako na yung mga sa'yo mag-milyon, pero gamit ko. Oo. Di ba, boys? Okay, mag-gamit pa yan. Ano pa? Ano Hindi ako pinuntaw. Mag-alala mo ako sa ganyan. Hindi mo na ako. Ako? Malapat na nga yan. Kuya Beans! Kuya Beans! Bye-bye. Kahit hindi ko ako, basta matalino, siya pa rin ang gugustuhin ko. Yeah! Hey, come on! Yo! Kahit hindi ko ako, Maginoo pero medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Hey! Kahit hindi gwapo, kahit hindi matalino, basta't may puso, siya pa rin ang gugustuhin ko. Maruntok man ito ng gago, basta hindi masaguliro, basta't may puso, pa rin ang gugustuhin ko. Hey! Maginoo pero medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Hey! Ang tipo kong lalaki, medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Hey, come on. Maginoo pero medyo bastos. Basta't matulungin sa magulang at mapagkakatiwalaan. Hey! Ayan po bang tataba kami dito kasi maulan. Hindi Ayan pwede po ko lang lang. ni palit ng kape. Yan. Pero Tay! Lahat ng hindi kayo di balik. Tay! sarap po pala magtimpla ng kape. Masarap pala. Masarap ako magmahal. Ano ba? Kaysa magkami. Masarap po ano, timpla ng kape. Napakasarap talaga. What? Again, you want to try? Lang? Na kape? Okay. Yes! Yan po.
Tapit tayo sa tag-ulan. Yan. Napakaganda na lang ang kwarto ng mga kapatid. Sarado na lahat. Yung kwarto nilo na, kabila. Yung kwarto nilo na. Kabila. Sabi lakas ng ulan. Ganda na ito, nagawa natin. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Ayan po, back to work. Tapos na magkape. Wala na. Back to work tayo. Sarap lang ulan kasi. Sarap magkape pag ulan. Tulog-tulog tayo. Bali, sinalpak ko ni tatay. Ako lang magtapos mag-ano. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlights, summer sky, it was the best we ever had. We stayed up whenever that we planned. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be two hearts running wild. Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun. She puts her hand in mine. We wanna chase the night. Pala sa akin, yung tampo na talong natin. Yung tampo na nakapos sa siko. Just two hearts. Ang tampo ko ulan eh. Tapos yung tampo yung wala natin. Facebook? Oo. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Ron. Bakit? Summer sky, it was the best we ever had. It will stay on forever. Never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shut from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shut from the top. We're gonna be two hearts running wild. Wala rin po, baka biglang We lay awake and laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, never shut from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. Pero ano ka naman doon? It will stay Lalo ko lang din. Ilan ba na ako? We'll never have regrets. Hello? Oh, Wanna chase the night, wanna dance to the wala. light, Ha? pull the stars from the sky, Wala tao? just two hearts. Wala tao? Never sleep, never stop, Ayan mo. never shut from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night. Wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Ayan po, patuloy pa rin yung pag-ulan. Ayan. Uy, may tao dun sa gitna ng ano. Wala yan, kakatakot kung ano, makidlatan. Lakas pa naman ng kidlat. Kumikidlat-kidlat po. Patay yung helmet ko. Baka na siguro yan, nandun pala sa motor ko. Hindi ko na isilong. Well po, kasama akong mag-repeat dito sa ginawa ni tatay. Nakikita nyo ba? Kasi yung tayo may ginawa na dito. At ito, sa kwarto, may ano pa, may religitan konti, religitan ko na. Kasi umuulan pa naman, maaga pa. Ayan. Ito yung kwarto ni Lola. Ganda na. Kwarto. Kabila kwarto ni Bernadette.
Ang po, dito dito sa labas. Ganun pa rin, umuulan. Umuulan pa rin. Siguro gabi na tayo yun to. Hindi tayo nakawit. Sigurado nito magpapaulan. Pag dito dito. Ulan. Yeah, the morning Dito, dito. is the afternoon. We lay awake and pray. The glass so loud Ito po, as the hour kumbaga umuulan pa naman. Hindi naman siya makalis. Lipitin ko mga siguro yung mga kalat-kalat dito sa kwarto nila. Ayan. Para maganda lang tingnan. Kasi tapos naman din ito. Lipit na ako dito sa Gumamirang binalik mo sa akin lang tayo'y maghiwalay. Tuloy ka mula ng damdamin ko. Mag-isa lang ako. Giliw, wag mo sanang limutin ang mga araw na hindi sana naglako. Mga anak at bahay nating pinaplano, lahat ng ito'y nawala na. Iniwan mo ko, kaya ngayon ibuhos na ang bir sa aking lamunan. Elbow upang malunod na ang puso ko. Nahihirapan bawat padak. Anong sarap? Ano ba talagang mas gusto mo? Dos, paano ba yan, Mark, pero dos pa. Ang ber na to, ang pag-ibig ko. Ting, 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 ting. Nais kong magpakasabog tong dang-dang-dang. Dahil wala ka na dang-dang-dang. Salang dang-dang-dang-dang. At nag-iisa ko nakapirap di papakulot sa kaldero. Lalanghapin ang uso nito. Tapos tayo ng ilong kasi mali ka po. Ito'y huwag mo sanang limutin ang mga araw na hindi sana naglako. Mga anak at bahay nating pinaplano, sana all. Thank you. Lahat ng ito'y nawala lang. Iniwan mo ko. Ngayon, ubig sa ating lugar. Bawin ang aking buwan. Wag ka sana tatawa.
Ang puso mo'y puro kaba. Ubig ko ay talagang balik. Awilihan mo lang gusto. Ubig, isang tingin mo lang. Parang ako ay natuto lang. Ang tunay na sikreto mo at ako ay nabihag mo lang gusto. Habang tubig, isang tingin mo lang. Bawi na aking lupa. Huwag ka sanang ang pilit mo'y puro kaba. Ibusta ang bir sa aking lalamunan. Upang malunod na ang puso ko, nahihirapan bawat patak amoy. Anong sarap? Ano ba talagang mas gusto mo? Ang bel na to o ang pag-ibig ko. Hindi. Nais kong magpakasabog ng dang. Ayan, malinis na. Nadala lang sa pakanta-kanta. Ayan. Lagyan dito yung basura para linis na konti-unti. Sabi habang nagpapahinga, magsiba. Magpapatila na ulan. Ang alikabok, punasan na lang nila ito ng basahan para matanggal na yung mga alikabok na gusto. Malayo malapit pa, hindi ko grabe yung alikabok. Ang pumala na sa loob ng kwarto nila. Yan, naligpit ko na yung mga kalat-kalat dito. Balik po, punasan na lang ito ng basahan. Susunod ko dito. Yan. Clearing. Clearingin na natin ito para maganda natin yung right? Ipasok ko ulit yung mga gamit na nilabas ko kanina sa kwarto. Pasok ko ulit yung mga gamit kasi dito ko naman i-clean up. Ang dahan-dahan lang tayo. Ayaw kong malapit man. Bang ibigin Mulubog Nilitaw Ang ulan At ang araw Tuloy mo Lalakad Panahon Sa'yo Hindi ako Magkakaso Yan, sa loob
Pero di na pwede dahil meron ka ng ibang may tagang rin ka lang. Wala nang tayo. Tropa, sa ating babangan, mag-isolo. Dalawa Bubungan Dati Pinapangarap Lang natin noon Kay bilis ng mga oras Kay bilis ng panahon Bakit tayo pa wala nang di masabi mo yung alam at kung alam lang na mahal na kita kaso di na pwede dahil meron ka ng ibang walang gusto kitang balikan kaso may mahal ka na at di na ako ang iyong mundo kung may babalik lamang na tuloy ng kahapon sana di na umantong panahon tuloy ng lahat oras sa akin kung alam mo lang na mahal pa kita kaso di na pwede dahil meron ka ng ibang alam walang gusto kitang balikan kaso may mahal ka na at di na ako ang iyong mundo yan ayan na amo na talaga talagang amo na yan ayos na yung bahay na talaga malinis na eh yun ganda ba? Nag-edit rin yung basura yung bakal dito sa loob piliin na lang mamaya Da-da-da, only in the sky. You, da-da-da-da-da, Caroline, Carabao, kambing damulag. Love. Ayan po. Tuluyan na pong luminis na ang kapaligiran. Ito dito lang po. May mga bakal sa sako. Baka magalit ang tatay. O, excuse sa baba. Excuse sa baba. Excuse.
clearing na. Linisan ko na po dito. Oh. Wala nang kalat. Wala na tingnan. Yan. Dito lang to sa taas para kung may gagamitin. Yan kasi di pa malinisan kasi may ginagawa pa sa tatay. Ayan. Dito sa kwarto dito, okay. Dito yung gamit ulit sa gilid. Ayan po. Maya-maya, lilinis para ayos ng tingnan. Ayan, umuulan pa rin. Naulan pa rin po. At ayan! Yun, maganda na. At sumasagi ka palagi sa isipan. Sumasagi ka palagi sa isipan ko na di po. Ayan, pang good vibes lang po yun. Tawa-tawa si Nuna. Joke-joke lang yun. Lakas talaga ng ulan. Lalo tumigil na para makauwi na kami. Kasi hapon na po. Ayan. Tingnan mo yung kwarto mo. Malinis na. Uy, tingnan mo. Nona. Hi, Tay. I love you so much. Tingnan mo yung kwarto mo. Oh, diba? Ha? Oh, diba? Oh. Higa. Diba? Malinis na. Ano? Yung higa. Paano higa? Nakapatang. Nakahiga. Balak kung saan ka humiga dyan. At yan po, pahinga na. Yun. Tapos na yung gawa ko. Papakilala na kami ng ulan para makauwi na. At dito na yung ulan ng magluto. Maraming salamat pa rin. Bagong pundo na naman po ito ng mga vlog kasi nagkatop na. Ayun po. At sana po patuloy niyong supportahan yung bawat channel namin. Yung pabahay ni Kuya Noli. Yung team Pahaway. Kasi panibago na naman tayo ng ipon ng dollar. Ayan po. Ingat kayo. Bye-bye.